Maraming salamat at Honorable President ng Pinuan ng Susugaban ang iyong mabaysay parehas, Madam Sally Bugas, at doon iyong maupay at pagsayaw at korasya. Okay na, ikinpapano sa dito natin ng ibang mga mayor ngayong sound system for the information of everybody. Itong sound system libre para noong kabiyan. Kami tayo mga paso